Ayan po si Kuya. So, Kuya, dito ka lang sa bahay nyo. Hindi ka nakakalabas. Alam sila, minsan lang sir. Pero kailangan may kasama palagi. Ayan. Welcome back. Nandito po tayo ngayon sa bahay ng isang kaibigan nating vlogger. Dito po sa barangay Gilawang-Hilawang, Northern Samar. At makikilala po natin si Kuya Edwin Erenco. Siya po ay isang PWD o person with disability. Hindi po siya nakakapaglakad. At isang kamay lang din po yung kanyang normal na nagagamit. Siya po ay 45 years old, may asawa, may 2 anak. At magkagayon man sa kanyang kalagayan, siya naman po ay napakatalentado pagdating po sa larangan ng musika. So nagpunta po tayo dito para po makipag-collab sa kanya. At ayan, nandito po si Kuya. Oh, hi Kuya, mag-hi ka naman dyan. So promote mo Kuya yung YouTube channel at Facebook page mo. Ha? Aaluhin pala si Kuya, ano ba yan? So ayan, follow daw po natin yung kanyang Facebook page at saka YouTube channel. So guys, si Kuya po ay kausap natin through Messenger at hindi ko po alam na si Kuya po pala ay katulad natin na may kapansanan din si Kuya. So pakita natin ha. Bagaman po si Kuya po ay limitado po yung kanyang galaw, hindi po siya makapaglakad. So ngayon ko lang din po nalaman, pero napakagaling po at napakahusay po talaga niyang magtugtog. So napasayaw nga tayo niya kanina eh. So ayan oh. So ito pong ayan, ito po yung kanyang ginagamit. Ano sa nyaran Kuya? Improvise ninyo lang yan, no? Nilagyan ninyo ng gulong, ayan, no? Napaka-madiskarte ni Kuya. Kuya, wheelchair, may wheelchair po ba kayo? Ayun, okay lang. May wheelchair pero sira na. Ayan. Ayan po si Kuya. So, Kuya, dito ka lang sa bahay nyo. Hindi ka nakakalabas. Alam sila, minsan lang sir. Pero kailangan may kasama palagi. Ayan. So kapag wala kang ginagawa, so ito yung libangan mo, tumutugtog ka. So galing naman saan to ito Kuya? Itong organ mo? Bigay po. Hindi personal, hindi mo personal. Kasi hindi ko kaya makabili ito. Mahal. Mahal, oo. Sa ngayon Kuya, anong pinagkakabala ninyo? Ano pong yung trabaho ninyo? May trabaho po ba tayo? Wala. Nasa bahay lang kayo Kuya. So sino po naghanap buhay para sa inyo Kuya? Napakami ka tatay. Dito kayo kay tatay nyo. Nandito po si tatay, oh. Hi, tay. So, bali dito po kayo nakapisan kila tatay. Tapos, itong organ ninyo, Kuya, bali bigay lang din sa inyo ng mga nagmalasakit. Sino yung nabigay sa inyo, Kuya? I-shoutout natin. Si Ma'am Annalisa Kahilig. Ayan, shoutout po kay Ma'am Annalisa Kahilig. Thank you so much daw po sa inyong bigay na itong organ. Dalawa po sila Ay, dalawa. Krisya and Luyang Tanabi. Wow, shoutout po sa inyo, napakabuti po ninyo. So, ayan, hindi ko po alam na si Kuya po ay kagaya po ng inyong lingkod, may kapansanan. So, ako po ay malabo po yung paningin ko. Mayroon akong high myop astigmatism, tapos si Kuya naman ay ganito po yung kanyang kalagayan. So nag-usap po kami na magko-collab po kami at dito ko lang din po nalaman na ganito po yung kanyang sitwasyon. So Kuya, kung sa ating mga sponsors na nanonood ngayon, kung may gusto ka man pong hilingin, ano ba yung ating kahilingan, baka naman po mapagbigyan tayo ng ating sponsor Kuya. Ang bala siya kung tatay marayak hanap buhay. Hanap buhay. Ngayon man to umulig. Maray ko kanina magkaya na kasi mapagkabitaan sila man dito nga. Diba sa tortindahan. Ayan. So, doon po sa ating mga kababayan na may mga mabubuting puso, ayan, kumakatok po sa inyo si Kuya Edwin. Kumakatok po sa inyo si Kuya Edwin Erenco. Ayan, sana po mapagbigyan natin kahit maliit na puhunan lamang po para naman po daw ay makapagpatayo sila kahit kaunting maliit na tindahan dito sa kanilang lugar. So, Kuya, ilan ba yung anak natin? Dalawa yung anak ninyo. Nag-aaral ng pareho.
So, kailangan talaga dapat may pagkakakitaan, kuya, ano? So, ayan, guys, naantig po yung puso ni Maestro Waray dahil ngayon lang din po kami nagkita ni Kuya Edwin. So, nag-collab po kami. Ngayon ko lang din po nalaman na ganito po yung kanyang kalagayan. Guys, ako na po yung kumakatok sa inyo. Sana po, pagbigyan po natin yung kahilingan po ni Kuya Edwin, isa pong responsabling tatay. Dangan nga lang yung kanyang kalagayan ay ganyan, hindi po siya makapagtrabaho. So, sana po ay mapagbigyan po natin yung kanyang kahilingan. So, kapag wala pong ginagawa si Kuya Edwin, ito po yung kanyang libangan. Tumutugtog siya ng organ, tapos kumakanta naman si Mrs. So, maganda din kuya na nagba-vlog na rin kayo para at least may libangan kayo, maibsan man lang yung pamumroblema ninyo. So, thank you so much Kuya Edwin sa sa pagkakataon na makadalaw dito sa inyong bahay. At sana dinggin ng ating mga sponsors yung inyong hiling na sana mabigyan kayo ng kaunting tulong, lalo na sa puhunan sa inyong hinihiling na tindahan. So thank you so much kuya. Salamat din po, sir. Pagkaraan ng aming masinsinang usapan, si kuya ay nagpakitang gilas na sa pagtugtog at ako naman ay sumabay sa pagkanta, habang ipinapanalangin na sana sa mga darating na araw ang musika ng buhay ni Kuya Edwin ay maging masaya na. Sa mga nais tumulong, maaari ninyong kontakin ang inyong Maestro Waray o puntahan sila dito sa kanilang barangay, sa Barangay Gilawangi, Lawang, Northern Samar. Agi daw ang bungtong nga minayuyo ko, natugob sa dughan na nakpagtimang no. Siyaan akon lamrag, anakon paraiso, ang bungto sa lawang, ang kinabuhi ko.